Ba't bukas siya? Bukas agad siya, oh. Uy. Tapos ang gaang, guys. Hala. Bukas to. Hala. Grabe, wala yung cellphone. Ah? Walang laman na cellphone? Walang laman na cellphone. Yung karton. Punta ko nga rider yan, no? Baka kasi sa'yo. Yung cellphone, yung karton, walang laman na cellphone. Dito no, yung napalalunan natin na cellphone. Yan, tumawag na yung rider. Tulog si Papa, hinay ko. Dito, kunin ko pa yung napalalunan ko cellphone. Kunin natin ang napalalunan natin na cellphone. Ano kayong cellphone to? Kasi rider, mamaya peki ito. Mamaya scam. Sana? Wala naman. Pumasok daw siya. Ito, may grab. Ano ba ito? Wala naman siya rito. Saan siya pumasok? No? Ano ito? Excited daw. Ano kaya cellphone nyo? No? Yung cellphone na palalunan ko. So, thank you sa sponsor nito sa palaro nila Churba at Sir June July. Yan. So, saan na yung saan na yung rider? Wala naman dito. Ano yung rider dito? Pumasok na daw siya. Saan siya pumasok? Ito ang tawagan natin, guys. Kaligaw-ligaw pa yung yung rider. Kasama ko si Papa, sinundan ako. Ayan na siya, oh. Tagal! Maganda cellphone to, maganda cellphone. Diligaw pa si Kuya, eh. Hindi, dyan na lang, oh. Hawak nga pa, tutok mo sa akin pa. Ganun mo lang pa, oh. Yan. Ha? Yun, oh. Bali, may damit. Tapos, napalalunan natin to sa live. C11, Realme. Realme yung cellphone. Magkano, boss? 180. Wala na akong pera, guys. 180. Ha? Hindi. Vlogger ako, sir, eh. Vlogger. Sabihan kita yung sticker. Para para manalo. Ito ang Ibarra. Yun, oh. Yun, oh. Realme, oh. Realme. Thank you, sir. Thank you. Yan. Unboxing na this. Hoy! Oh, eto na ang napalalunan natin. So, buksan na natin. Yun. Ito, unahin natin buksan yung... So, ang napalalunan ko, isang cellphone, isang... Ano to? What is this? Cellphone holder. Oo, yan. Tapos, t-shirt. Ba, maganda itong t-shirt. At may toothpaste pa. Wow. Ayun. Wala bang kape? Okay. Kaya kunin mo nga yung gunting sa baba. Ayun. Thank you sa mga nag-sponsor sa palaro ni Kuya Churba. Ba't may channel? Ano na to? Ano tong t-shirt na to? Ba't may channel? Naku po. Ramdam ko pa lang mukhang di na magkakasya sa akin to, guys.
Nararamdaman ko pa lang mukhang hindi na magkakasya. Naku po! Guys, Oh my God, may cellphone. hindi magkakasya sa uwi. So mapupunta to kay Papa. So dito na tayo sa cellphone. Yan. Buksan. Uy, gago, muntik pa malapisi ka lang. O, ba't parang bukas? Ba't bukas? Ba't bukas siya? Yun, bukas agad siya, oh. Tuktay tayo dito. Nakakabahan ako, ah. Bakit bukas ka? Uy. Tapos ang gaang, guys. Hala. Nandito. Magaang din naman ito eh. Kunyari. Guys, ano to yung ganda oh. Pero nga siya. Bagay, mabigat-bigat pa naman. Nasaan na yung cellphone? Maganda to. Oh, yan. Ay, cellphone holder pang vlog. Pang vlog guys. Okay, thank you. Bakit bukas to? Hala. Grabe, wala yung cellphone. Wala. Ito ba to? Ito ba to prank? Hindi ba to prank? Wala yung cellphone, guys. Ah? Walang laman na cellphone? Walang laman na cellphone. Yung karton. Punta ko nga rider yan, no? Baka kasi sa yan. Yung cellphone, yung karton, walang laman na cellphone. Tapos bukas na. Hindi kaya nice. Alis dyan, taba. Maaapakan kita eh. Hindi, joke lang. Paprang ko sana si Papa kasi baka sapakin yung rider. Prank pa sana eh. Kasi nung nakita ko sumimangot, takot ako baka biglaan yung banatan yung rider. So, ito na. Yan guys. Joke lang po. So, konting ka pa lang tayo. So, pero, eto na po. Hiningal ako pakit baba. Ang cellphone! Ba't ganun? Parang bukas na talaga siya. Nangyari? Hindi, pero rito ka. Ano siya? Bukas na siya. Ayan, oh. Realme! Ayos to. Pang ano rin to. Anong ano niya? Hindi nga. So, hasan na? Model, where are you? Model, where are you? Asan? Wala yung model. Wala man lang RAM siguro ano. Ay, ito. So, ang RAM niya is 4 gig. Oo, tapos 64 GB. Okay na rin. Hindi na masama, guys. Yan, oh. Ganda, oh, guys, oh. Smooth na smooth, oh. Oh. Tingnan natin yung camera. Ay, grabe, guys. Ang pogi ko, guys. Kumukha ko si Victor Neri. Tingnan natin yung video. Sa video, okay naman din po yung video niya. Oo. Pwede na. Oo, maganda guys. Maganda. So, smooth oh. Yung smooth ng touch oh. Di na masama, di ba? Oo. Pero para sa akin, etong cellphone na to, hindi siya pwedeng pang vlog, no? Pang game lang siya, gaming. Pang ML, pang Facebook, YouTube. Pero pang vlog, pang record sa vlog, para sa akin bilang isang vlogger, no, hindi siya quality. Hindi siya pwede. Pang ano lang siya, YouTube, Facebook. Doon lang siya talaga pwede, no. So, tingnan natin yung sounds niya. Sounds naman check natin. Pero ang ganda, Realme.
C11. Yan. So may panggagamit na ako guys, pag nag-live ako, pag nag-live selling ako, may isang cellphone na ako na dagdag. So isa pa kulang para sa Facebook page, ito sa TikTok. Yan. So yun, at may libre siyang charger. Yan, may libreng charger at toothpaste. Toothpaste. Tapos yung cellphone holder. Yan. Ang cute naman ito. So, ang cute niya naman. Ang cute niya, oh. Diba? Bang, bang, bang. Bang, bang, bang. Tapos, tingnan nga natin yung yung kanyang, ang hirap kapag saan yung gallery nito? Gallery, where are you? Gallery, where are you? Where are you? So, hindi ko mahanap yung gallery niya, guys. Hindi ko alam kung nasa. Ay, ito. Continue. So, yun. Kita ko na, guys. Maganda. Smooth siya, Smooth na smooth. Kasi wala siyang tempered glass. Ay, baka nandito. Ito, mga nandito rin yung susi. Ito yung mga okay. Dito yung kanyang susi. Yan susi. So, mahiwagang susi. Yan, yung kanyang pang abrelata. So, okay na rin. Okay na to, pang tsaka magkano to? Nasa 7,000 na to. 7,000 na to pa. Yung ganito. Okay. Yan, maraming salamat sa sa nag-sponsor sa palaro nila Kuya Churba, ni Sir Jun Dulay. Thank you po sa mga sa mga tawag dito, sa mga nag-sponsor, Hindi ko po alam kung sino mga nag-sponsor nito, pero pagkakaalam ko sila Mama Saibi ata. Mama Saibi, sila Ate Justine. Yan ata yung mga, may ganito, para saan to? Pang picture. May di-remote siya. Okay. Paano? Yan, di-remote siya, guys. Battery to. Di battery niya. So, pwede siyang pang remote pang pindot. Okay. Ganda, Pwede siyang pag magpipicture ka sa malayo. Alam mo, kotse susi ng kotse. So, maraming salamat sa lahat ng nag-sponsor at napakaswerte ko kasi sabi ko nga, sana manalo akong cellphone kasi kailangan ko talaga to. So, ayun, talagang sobrang natuwa ako. Nagulat pa nga ako doon sa live na ako yung nanalo. Tayo nga, salamat din kay Ate Baby Rebota na siya yung nagsali sa akin dyan. Kasi ang sabi niya kasi talaga sa akin, pwede ko naman siguro sabihin dito, na Jay, sali kita kay sa promo ni Kechurba mo sa palaro niya sa November 31. So, kapag hindi ka nanalo, bibilhan pa rin kita, diba? Sobrang bait niya. Pero hindi po ako nanghingi sa kanya kung saan loob niya rin yun. So talagang swerte ko talaga sa mga taong mga nagmamahal sa akin ng tunay. Maraming salamat siyempre sa Team Biyaya, Salamat sa inyo lahat yan. At ayun, may isa na tayong pangdagdag sa ating negosyo. At soon, may kita nyo sa mga po dyan, sa mga makakapanood po nito, sana umorder din kayo kung ano yung mga ititinda ko dito sa aking social media account sa Facebook, YouTube, TikTok, sana mag-order kayo. Quality naman yung mga ibibenta natin. Short, damit, kahit basta mapagkakitaan. So yun, maraming salamat and mega shoutout sa Team Biyaya, sa lahat ng sumusuporta kay Jay Guevara. Yan, at sa mga sponsors ko yan, thank you po and I love you all and God bless and bye-bye. Peace.